Masama ito. Huwag kang kikilos ng hold up. Dapper ka? Dapper ka? Ala, kakamalay. Kamalay? Kamalapay kastaya. Malay. Kamalay garod? Uy, ulitam. Ulit garod ako. Kaulitam nga rod, ta kamalay. Sige garod. Sige. 1, 2, 3, go! Huwag kang kikilos ng hold up. Masama ito. Nina. Kamali manan. Kamalay? Sino ay tipulay na hold upper nga kasta? Kamalay manan? Nyamutan. Kasapulam sapay mo ti training, di na ammo ter aramidam kani bagbagam. Kamalay garod? Kamutan. Kamali. Ulit naman. Ulit garod ako. Lalaingam sa siya atom hanggang manaktak. Oh. 1, 2, 3, go! Hold up ito. Kasta. Good. Very good. Huwag kang masama. Kikilos ka na. Ayun na. Hanga kasta. Nagtabod ka. Nagmamama ating hold upper niya. Kamalay manan? Kakamali Data man ti kung kuna akong manaktak ka. Ayun na nakatungtong ng ating hold upper. Hanga kasta. Kamali dayta. Ay na di na maamuti bagbaganan. Siyaman! Paglisan ka. Kastoy. Sige Rod. Ina po. Kastaglisan ka. Hold up ito. Huwag kang kikilos ng masama. Akin ang pera mo. Lahat ng pera mo. Ito di. Tama minti kortas. Nagtarayan. Nagtarayan. Ay, siguro. Ay, sumikit na ito kortas. Ayaw. Ayaw!